Good morning! Welcome to 100 Islands! Punta na po tayo ng 100 Islands! Yan, register muna tayo. Going to 100 Islands! Register muna tayo. Ito tayo. Bayad-bayad na. Hanap kami ng food. Dadalhin sa island. Kasi napakaganda doon. Wala talaga dito sa Pangasinan. Bibili muna kami ng food bago kami punta ng island. Jobu. Yan mga masarap lang. Sisig. Ito man hipon. Sisig. Shrimp. Crabs. Ayan, sarap. Isa ng Alaminos. Ito ganito. Tapos lang. Ano ba? Kayo po. Pusit ate daw, isa. Wala ko lang dalawa dito. May chicken curry, ma'am. Ready na ba? Welcome to 100 Islands! Okay. Ayan, pasakay na muna kami sa aming bangka. Hi guys! Punta na tayo 100 Island guys! Si Father, oh! Hey guys! Check na ang bucket list! Ayan po, paalis na kami. Maglalayag na ang aming barko. 200. Tuyat kasi ng kasama natin. Kamusta naman kayo guys? One more ice cream! Hi, Ma'am Shijo. Hi! Hi, Aika. G. And
Wala pa pong Duterte Island. Gusto niyo po ba ng Duterte Island? Mag-zipline dyan tayo. Ice cream! Kaya mo yan, Ma'am Shujo! Naked Island, so yung mga maliligo doon, naked po. Sunbars lahat, walang island. Ah! Enjoying? Alaminos City Island. Yan, pwede kayong kumain dyan. Also there. And mamaya magbabanana boat po kami. Ito ang daungan ng bangka. Preparing our food. Foodie. Yan. Dito po. Kamatis. Ayun. Enjoy the food. Hanap ba ng beer? Tanong tayo. Kamayan. Siyempre, walang puyat-puyat pag ganitong galaan. Welcome to Alaminos na boat na tayo. Ayan. Dito. Ayan, mga in charge sa banana boat. Wow.
250 per Dala namin person. pera, yung 150. Sa akin, ma'am. Ang matapang na magba-banana boat, ha? Ito pa, ma'am. Uwi na kami. I mean, tapos na ang banana boat. Punta na tayo sa bangka. Look at the island. We can eat there, oh. Yan, pwedeng kumain dyan. Tapos dito, ayan, mga bato-bato, oh. Yan ang malapitan sa island here. And going down dyan sa napakagandang white sand. Right. Okay, guys. Bye. Thank you. Next stop, Samal Island. Matapos sa mga island. Surigao. See you.